makikilala na natin ang bagong Kapuso housemate na papasok sa loob ng bahay. Kung sino siya, let's watch this. Agad-agad. Agad-agad siyang gutom. Noon pa man, malapit na sa puso niya ang pag-entertain, kaya naman hindi nakapagtataka na she is one of the brightest Kapuso stars. Ang host at actress na ito magdadagdag ng meaning sa bahay ng Kuya. At ngayon, ay talagang please it is her time watch this. para humanap sa mga hamon ni Kuya. Hello mga Kapuso at kapamilya. Visit ka, Robby! Hindi ako ang papasok sa loob. Tapos na ako dyan. Hoy! your Gutom turn. ko! Gutom It's ba your- ako? Ay, mo buwisit! Hoy, mga buwisit! Huwag ka aalis nang hindi nagsusubscribe, ha? Ako na ang bahala magpatawa sa problema mo araw-araw! Ang tigulan